po guys. Ikam to ni nanay ka no. Ay, alata ni nagmay. Salamat ba sa nilinisan tayo ba? Alata ti ulo. I-video. Asahin niya ate. Alam ko na baka naigama. Matali. Oo, lakay. Ikatin niyo. Ayan, may ahas siya. Ahas po dyan. Uy, alak kayo. Tayo. May patayon-tayo. Hindi lalaki pa yan. Ala, iba yung kulay niya ate. Oo, kulay black. Ikatin niyo. Yan po, may ahas pong maliit na nakita namin. Ikatin yan ha. Uy, wag. Isko. Sige, kayo mo na. Hoy, wag na, wag na. Wag niyo nang galaw. Hi guys! Samahan nyo kami ngayon na maghunting ng wildlands. Let's go! Dito? Ah, di ba ba dito dumadaan yung kaklase ko? Hindi. Ba't may daanan ka dyan? O yan o. Bamboo. Bamboo tree. Ano yan? Gutom na tantaba. Kasi kailangan na ito. Ate, muna yun eh. Wag. Ayan na, madami pa doon. Yung ganda ng pagkaglan. Oo, no, ate din. Yan. Balikan mo sa lang kita doon naman. Ito yung Pagdib. Ay, hindi na mati na eh. Ala, sakit. Ito na pero. O, diba ang daming nose? Pinipili ko sa bayan. 20 isang supot. Ito. Nasitan. O, Das. Hoy, Das. Nga. Tara. Kain ko. Tiranin ko yung bambo para mag-buko. Ayun o. Malilit na bambo. Hindi ba pala na? Hindi kaya kunin natin. Ay hindi, baka bawal. Yung malilit na bambo. Dito ang lansan. Ay, dito ang dami. Ito ba ano, Kate? Wow, may sasakyan. Diba ang daming mouse? Oh, talaga? Saan tayo? One-sided. Kasi binagdagan tayo. Oh my God. Ang ganda dito. Kulitan naman yung dumadaan. Ang dami. Bakla. Pero, sila nag-alalaan niya ang dami. Nang padagtun lang. Aray! Siya talaga. Yung school yun, oh. Ito ang ganda ng kapatid. Awan na, Ajay. Ha? Awan. Nga, Ajay. Ispolok mo nga ang handa yung tulong. Dapat kunin pati yung ano niya, no, lupa. Ang ganda ng pagkaka-green niya. Wait ka ba? Hindi ka ba dyan? Hindi baka adobo ito green. Dito mo
Kasabihan. Hoy. Parang hindi naman tilas. Na ano. Hindi pa, ano nyo. Tama na. I think yung gano'n. Oh, uy. Alam mo, nakita ako. Oo nga. Daw ko. Hindi ko madadali yan. Kasi naman, hindi tayo kukuha ng ano. Nagpantong kayo namin. Ano yan? Oo, ganito naman siya. Ba't ano? Wild plant. Ate ba yung ate malisi ka man tinapar? Wait lang. Ito. Hindi si Kama. Sabore ka sa Tagala. Ito, ang liit pa niya. Ito, ang cute, diba? Tignan niyo po. Ayan. Nakuha ko. Ano ang halaman ko? Ang itatanim niya. Ganyan din. Ganito ba yun? Naram ko maramot na. Hinanak lang niya. Ang laki o. Di ba ito niya? Versa sa ako. Ano, pang hanging cat pala to. Oh, yan po guys. Ikanto ni nanay ka nun. Ay, alata ni nagmayat. Ba naman yun? Ay, yung mga... Santay mo ko po. May agi ang haba na ito ka ba? Salamat ba sa nilinisan ka? Ano na sa ulo? Asahin niya ate. Baka naigdamok. Oo, lakay. Ikatin niyo. Ayan, may ahas siya. Ahas ko dyan. Uy, ang lakay yun tayo. Wala pa tayo. Hindi lalaki pa yan. Ala, iba yung kulay niya ate. Oo, kulay black. Ikatin niyo. Yan po may ahas pong ano, maliit na nakita namin. Uy, wag! Isko. Uy, wag na! Wag nyo nang galawin. Uy, di ate, nagkagano. Oh, wag na. Hoy, wag na tayong kukuha, mama. May pala. Hoy, ang ganda. Hala, nakakatakot naman. Malit lang. Malay mo kasagitan mo. Bigla akong natakot, nagpanik. Mata mo na gaman bakla. Ano na ito? Masarap yung takot na. Buti hindi natatakot yung motor dito. Ang taas-taas po. Tama. Nadulas. Dito kayo. Yes. Yimet, at ipon na tala. Nakakatakot naman kumuha. Baka may anaconda. Oy, makuha tayo. Manag tayo. Ako'y pasaklat pa. Bari-bari tayo. Bari-bari. Pahingi ko. Bari-bari ako. Bari-bari. Hoy, huwag kang nakikalamanding. Mahulog ka dun. Uy, ang lakad diba? Luwadam. Uy, bakla. Banging atan ko. Tangi, di. Uy, gawam. Maula. Magkawal-surot ka. Ano, bakit nauna? Dapat ganito na impact, no? Oo, ganyan. Bakit? Bakit may kunti ka na? Oo, meron.
Bahala ka. Uy, damdaman na. Magpaalam muna kayo. Kuha muna kami ng monstera. Ay, ng kalakasan, hingi po kami ng monstera nyo. Hindi yun yung pinakatakot ko. Ay, nakaalam pala siya. Oh, kaya nga. Uy, Ate Lido ah. Makawid. Hindi, ngayon na. Ayun, ang ganda. Kasi sabi ko sa inyo, kuha kayo ng ano eh. Sige. Tatalam ba to? Hindi, pwede naman tagagay sana mag-ano na yan. Ay, nanay mo, ikay nyo. Beautiful pag malaki. Oo, malaki. Dave, yan. Ilagay mo sa malaking paso. Ako nga din, Dave, yung ganyang kalaki. Hoy, be careful, Dave. Ayun sana. Pinakatakot ko. Uy, may motor na naman. Wala, sana tayo nga. Magpagano tayo. Hindi, pababa yun. Yung nakamotor kanina yun. Ay, talaga. Oo nga. Hoy, Dave! Ma'am, hindi kayo. Uy, may ahas dyan. Wala. Kaya nga kami din. Baka magkami dito ang ahas. Hoy, Dave! Sige, madulas ka hanggang sa baba. Hoy, Anding! Pwede na yan, magsasaringit. Kunin mo yung... Anding, inangatog. Sangi, agit tagaminin ni Dals tagsaringit. Ako ang aming asal. Uy, yung nagmatakas na akalay. Uy, alam mo, di. Pag tanda tayo nakasta. Katakal? Nagmayat balot mo. Nagmayat balot. Hindi ako galit. Wala tayong plastic na malaki. Meron, di ba? Yan o. Ay, kanya ko inanirin eh. Bari-bari ko ng dip. Ano ba ito? Lalaki na lang siya na ganyan? Pakalantat mo dyan, nagbalay yun ah. Patandal sa galakan basit. Sa pinagpapaala naman. Hindi lang na dito kasi dito ko ninaw. Wait, Dave, huwag ka nang mag-attempt na pumunta dyan sa baba. Yan na lang yung nasa mga ganyan. Magsasaringit din lang naman. Nagsulong idigalao. Adi pa ganun babasiton, das tagsaringit to. Hindi nyo kasi lapot. Hindi baka mauyos ka. Oo, hindi. Alam sa saringit yan. Wala ng tibike. Ang garod. Kaya nakadumililaan nyo. Supay. Kasi nasa lanto. Maganda ate, hindi ko ay pakatuhan yung tipuan. Hindi ka rin. Uy, ang lanin. Naglasin nga na. Uy, Dave, ayusin mo. Ang pagpunta dyan. Kunin mo na kasi yan. Oh, magsasaringit din lang naman. Ba't kasi ayaw nyo? Tama na? Maganda na yung saringit niya. O, tama na. Ay, baka meron pa doon. Banda doon. Banda. Rubber tree na ako. Rubber tree yan? Siguro. It looks like. Hello, like. Yeah. Bari-bari lang sila. Oh, yan pa oh. Monstera. Oh, ang dami pa ah. Pero parang nakakatakot. Ay, nakong tumuloy na kayo ta. Sasakin. Oh, di ba ang daming monstera? Hindi na kailangan bumili. Hunting-hunting na. Wala na, timbag na. Kaya nga. Gusto niyo dumaan yung motor dito din lang. Da talaga ba? Hoy,
I-store. Takot ka na. Dance! May naiwan na ano. Ate Jo, damamam dito, dumahat ka man ti sako. Ate Jo, damamam dito. Dumahat ka man ti sako. Ano ka? Aka ni rubber tree. Pwede ba ka rubber tree yan, oh? Hindi. Kadayo pa. Pul-pul to. Tumutang.